Vincent from Barangay Talisay. Delikado may kamay ang tao mula sa likod. Binigyan ng buhay, kakayahang mag-isip at tumingin. Buo ng pamilya na siyang tahanan na hugan ng saya at pagmamahalan. Dahil sa bigay na isipan, sa likod ng imahinasyon at mayabang na agay, nakalikha ng isang kasining na bagay mula sa tubig at putik.
mga craftsman po ng Barangay Katani, ipunasan po natin yung mga tubig po na nakatapon sa ating dance floor. Para sa mabuhay at kultura, pinag-ibay ng pagkakaisa, patulong sa mayaman na sentro ay kahangahangang saya. Tara na ang saya sa lungsod ng Balaan.
Once again, from Barangay San Jose!
Festival. As we come to the end of our event, let's hear some closing remarks to our Sangguniang Kabataan President. Let's give her a round of applause. Honorable Katie E. Campos.